Hi guys! Welcome back sa Learn Baking with SJ, kung saan nagbibigay kami ng mga tips and tricks regarding baking. And for today's video, medyo may iba tayo. This is not a bread feed na usually kong ginagawa. Magdi-discuss ako ng isang important topic na dapat mong malaman, lalong-lalo na kung may small bakery business ka na or magsisimula ka pa lang para maging aware ka kung ano nga ba yung mga dapat mong tandaan para hindi malugi ang business or small bakery mo. Well, ibibigay ko sa inyo ngayon yung 10 basic reasons kung bakit nalulugi ang bakery. Well, gusto kong i-discuss sa inyo to kasi alam ko naman and alam nyo rin na sa pagpasok talaga kahit hindi bakery, kahit ano pa mang business, laging may risk yan. Laging may risk na katapat yan. Pwedeng malugi, pwedeng mag-succeed. But then, kung alam naman natin yung mga reason behind pagbagsak or paglugi, malalaman natin eventually yung mga counter actions natin para maiwasan natin yon. So, yan ang sasabihin ko sa inyo for today. So, make sure na panoorin nyo lang ang buong video para malaman nyo ang mga kadahilanan. Okay? So, what are we waiting for? Let's get started! Okay, ang pinaka-unang reason kung bakit nalulugi ang isang maliit na bakery, maybe because dahil mali ang location. Kasi guys, may mga location talaga na binabagayan ng bakery. Lalong-lalo na sa mga matataong lugar. Yan talaga yung pinaka-suitable for bakery. Let's say sa palengke, or malapit sa palengke, malapit sa sakayan ng mga tricycles, or bus, or jeeps. Basta sa mataong lugar. Doon, napakalaki ng potential ng bakery mo. And kahit naman hindi sa mga ganong lugar kahit let's say sa neighborhood nyo, basta the more na maraming dumadaan na tao, the more na may possibility maka-attract ka ng customer. So, kung maghanap kayo ng pwesto, much better na i-observe nyo muna yung location. Kung, yun nga, kung maraming taong dumadaan, and at the same time, huwag lang tayong titingin sa price ng renta. Kasi guys, kahit na gano'ng kamura ang price ng rent, kung hindi naman siya, or wala naman siyang potential for high sales or high income, baliwala din yan. Parang naging expense na lang instead na kumita or mag-boom yung business mo. So, isa yan sa mga kadahilanan. Okay, second reason kung bakit nalulugi ang small bakery mo or posibleng malugi is because hindi na mo monitor yung paggamit ng ingredients. Guys, napakahalaga kasi na ma-monitor natin yung paggamit ng ingredients. Like for instance, kung ilan yung napoproduce natin, ilan dapat ang ma-produce natin sa let's say sa 1 kilo or sa 2 kilo or sa isang sako, kailangan guys, may target production tayo dyan. Kasi kapag hindi talaga natin na monitor yung paggamit ng ingredients, maraming masasayang. Instead na ipoproduce pa natin siya sa product natin or sa tinapay natin, nagiging expense, nagiging cost instead na maging profit. Diba? So, napakahalaga na i-monitor natin ang ating ingredients. Kung napoproduce nyo ba yung dapat na bilang na production, or kung hindi nyo nami-meet yun while using the same amount of ingredients, ibig sabihin may discrepancy na, may mali na sa paggamit ng ingredients, may nasasayang na. Third reason kung bakit
nalugi ang business mo or maaaring nalugi is because mali ang costing and pricing mo. Kung mas mataas yung cost sa presyo mo, walang kita. In short, malulugi. So, napakahalaga na ma-measure natin yung tamang costing para ma-determine din natin yung tamang pricing. Marami namang information kung paano dapat kinocompute yan. Meron tayong pwedeng lapitan, si Google, or manood tayo ng ibang tutorial videos regarding dyan. Kasi, pakalaga talaga yan guys. Lalo na ang bakery ay manufacturing. Tayo yung gumagawa ng product natin. Hindi lang tayo basta tumutubo lang. So, yung ginagastos mo sa production, kailangan monitor dyan kung ilan yung nagagawa. Kasi dun depende yung presyo eh. And also guys, speaking of costing and pricing, I will try to make a segment again for Learn Baking with SJ kasi ang inyong lingkod ay may background sa finance. So, we will try namin ng ating master baker na gumawa ng costing and pricing ng iba't ibang recipe kung nagpaplano kang mag-negosyo. Okay guys, ang fourth one naman, it's for me ha, walang alam sa basic accounting or bookkeeping. Actually guys, marami ng tutorials regarding dito. And napakasimple lang naman for small businesses. Katulad ng sa bakery kasi, it's a manufacturing, it belongs to the manufacturing industry kasi tayo mismo yung gumagawa ng ating product. So, it's more of like determining yung mga expenses natin and at the same time, yung kabuuang amount nung ma-invest nating pera sa ating negosyo. And also, doon din natin madadetermine yung may kinikita ba tayo. It's more of like ang accounting. Kasi sa accounting nakadepende yung magiging decisions mo sa iyong business. And napakasimple lang naman yan for small business. Kailangan lang natin i-record lahat ng transaction na nag-undergo ang ating business. Like pag bumili tayo ng ingredients, you need to record it. You need to record the amount na binayad mo doon. And it's more of like recording. Para lang na-monitor natin yung financial health ng ating negosyo. So, it's basically determining kung ano yung nadagdag sa business mo, ano yung nabawas. Like, pag bumili ka ng ingredients, may nadagdag sa ingredients, may nabawas sa pera kasi may pinambayad ka. So, kung pag-aaralan nyo yung simpleng accounting, it's a credit and debit terms. At hindi ko na siya i-explain dito kasi baka mamindang tayong lahat. Pero simple lang siya guys. Maraming tutorials na pwede nyo panoorin kung paano ba mag-bookkeeping. Okay? Fifth reason kung bakit naluluging isang negosyo is because tumataas yung utang kaysa kinikita. So, kung nangungutang kayo guys, napakahalaga, dapat nating ma-realize na may katapat na interest yan. At kailangan mabawi natin yan in just a short period of time for us to cover that liability. Yan ang sinasabi ko guys sa fourth reason na ba't nalulugi is because wala tayong accounting, wala tayong alam sa accounting. Doon kasi natin na monitor yung mga liabilities natin, yung mga utang natin. Doon natin malalaman yun. Ngayon, kung hindi mo siya na-monitor, ang possibility lang yan ay kakainin ng interest ang iyong kita sa iyong utang. Na eventually, darating na sa point na hindi mo na kayang bayaran. At kasi wala ka nang kinikita at all. So, lalo na yun sa mga nangungutang sa Mumbai. It's not that anti-Bombay or whatsoever. Kasi napakalaki ng interest. 5, 6, my gosh. Nakuha mo 5, babalik mo ng 6. Imagine, ang 1,000 na yun, napakalaki na ng impact nun sa kita mo. Lalo pat kung yung inutang mo, hindi nako-cover yung amount na yun. Imagine, anong nangyayari? Diba? So, parang ang nabubuhay na lang is yung Bombay. And it's not really advisable. Siyempre sa umpisa, mababayaran at mababayaran mo. But eventually, dun mo mararamdaman yung effect sa dulo. Been there, guys. Been there. And kung
much as possible, kung hindi mo kayang bayaran, huwag na lang mangutang. That's all. Pero kung sure na sure ka sa plano mo, kapag nangutang ka, may certain plan ka na i-boost mo yung sale mo and you're very sure about that, by taking risk, good for you. Pero kung hindi ka sure, much better not to continue. Sixth reason kung bakit nalulugi ang negosyo mo or nalulugi ang bakery mo is because napakarami mong tao. Well guys, kasi kung maliit naman ang bake, let's say isa lang ang pwesto mo, kailangan mo bang mag-hire ng maraming tauhan for that? Diba? So, mag-hire lang tayo ng tauhan, depende sa size ng business natin. Huwag tayo mag-hire ng sobrang dami kasi makakain na ng kita mo. Okay, kung kaya naman ng, let's say, isang helper, isang tendera per store or per bakery, why not? Diba? Kasi business is also about monitoring your cost. Kung hindi mo minamonitor yung cost mo, ano mangyayari? Siyempre, nalulugi, diba? And it's a sad reality talaga. The seventh reason kung bakit nalulugi or nalugi ang bakery or small business mo is because it lacks good customer service. Guys, I think for me, this is the very most important part. Na, syempre, lahat tayo buyers. And as a buyer, alam natin kung maganda ba ang customer service ng binibilhan nating store or binibilhan nating business. And nakaka-encourage bumalik sa tindahan na mabait ang tindera or mabait ang sales lady. Diba? Alam kong feel nyo yan lahat. Like, mga tindera na very accommodating, hindi na iirita kahit na marami tayong tanong regarding sa products. And let's say kung may returns tayo, hindi sila yung alam mo yun, yung iwas responsibility. Talagang ina-accommodate ka niya to also help you with your concern. So napakahalaga nun kahit nasa small bakery lang. Kasi bilang buyer, marami na rin ako na-experience sa mga small bakeries kapag bumibili. Ganyan, as long as nakuha yung bayad, ibigay yung benta, okay na. And nakaka-affect kasi yun sa behavior ng customer. So as much as possible, no, not as much as possible, most of the time, kailangan lagi tayong accommodating pagdating sa customer. Let's always bring that smile. Kasi it brings positivity. It brings positivity. Kahit na masungit pa yung buyer mo or yung customer mo, it is our duty na ipa-feel dyan sa customer natin na mahalaga sila. For our 8th reason, masyadong tinitipid ang ingredients sa mga tinapay or sa mga recipe. Well guys, hindi lang naman good customer service ang hinahanap ng buyer, but also the quality of your product. Kung tinitipid mo yung ingredients ng, let's say, tinapay mo, nawawala yung quality. Nababawasan yung cost, nababawasan din yung quality. And ang nangyayari dyan, kahit sabihin mo mura pa yung product mo, kung hindi naman masarap yung tinapay, ano nangyayari? Pinagsasawaan din ng tao. But the worst thing na maaaring mangyari is hindi ka nabalikan ng customer. So, lalong-lalo na sa tinapay, lasa talaga yung basehan dyan. Kung hindi masarap yung tinapay mo, kahit na gaano pa yan kamura, hindi na babalik ang customer. Maniwala ka. So, napakahalaga na hindi ko naman sinabi na sobrang gastos sa ingredients. As long as ma-maintain mo yung quality and the taste, the satisfying taste, it will do. It will really do. Okay, number 9 would be walang innovation sa product. Yes. Siyempre, alam natin lahat ng tinapay, minsan napagsasawaan ng tao. Naghahanap sila ng something new. So, wag lang tayong stick sa iilang recipe. Napakahalaga na may innovation or may pagbabago sa recipe list mo.
lalong-lalo na sa bakery. Kaya, mahalaga din na mag-research tayo kasi marami rin naman talagang tutorials kung paano gumawa ng tinapay. And kasama na dyan ang ating channel. So, kung mahilig ka sa mga recipe tutorials, dyan, feel free to visit our YouTube channel and check nyo doon kasi marami kami mga recipe tutorials na tinuturo para madagdagan naman yung recipe sa iyong bakery. Okay? Okay, last but not the least, ay grabe ka magpautang. Well, it's funny to hear, pero kasi karamihan sa mga small business bakeries, maraming close friends, maraming nakilala, kaya ang nangyayari, pag inutangan sila, okay lang. Hanggang sa hindi na namomonitor kung nababayaran ba. Padagdag sa lista, pero wala nang nakukulit. So, isa yun guys, ang pinakamalaking problema natin. Kasi sa bakery, let's say, hindi lang naman tinapay yung binibenta natin. Like, kung may inutang sila na galing pa sa retail items like groceries, whatsoever, maliit lang ang kita, inuutang pa. So, dapat ka na mag-isip na kung willing kang magpautang sa customer, make sure na i-clarify mo sa kanya kung kailan niya dapat bayaran yung utang niya. Kailangan niyang bayaran in a certain time na ibibigay mo sa kanya, and you can put interest if ever na hindi niya mabayaran. Or kung may existing balance pa siya sa'yo, huwag ka magpapautang ulit. Kasi alam ko guys na ang pagpapautang, nakaka-expand yan ng profit, nakaka-expand yan ng sales, but you have to realize na kailangan lahat ay monitor. Hindi lang tayo basta nag-i-aim na kumita. Diba? Kailangan natin ma-ensure yung collection. Okay guys, may pahabol pa pala ang inyong lingkod. Well, isa pa sa naisip ko na reason kung bakit nalulugi or may possibility malugi ang small bakery mo ay hindi mo namomonitor yung pagkuha at pagdukot mo sa benta mo. Guys, napakahalaga na magkaroon ka ng savings account or separate savings account for your business. Kasi minsan kapag nasa kamay natin, hindi talaga natin maiiwasang gastusin eh. And a business is a different entity. Isa yan sa natutunan ko talaga sa accounting, na ang business, separate entity siya. Kahit na pagmamayari mo yan, may sarili yang entity na lahat ng benta niya sa kanya lang. Kung kukuha tayo ng personal drawings, make sure lang na ma-monitor natin, hindi siya mas malaki sa kinikita mo, or dapat may certain percentage lang tayo na kinukuha sa benta natin. Lagyan natin ng limit para mas ma-monitor natin. Kasi the more na dukot lang tayo ng dukot sa ating benta, nawawala yung tamang circulation ng investment sa business eh. So, napakahalaga na huwag lang dukot ng dukot, mag-push, ilagak sa dapat ilagak na kalalagyan, for example, bank account, para maiwasan natin na maigastos kung saan-saan. So, well, that's all. Okay guys, yan lamang para sa araw na ito, and I hope na marami kayong natutunan sa video na ito. Kung gusto niyo itong video na to, please give it a thumbs up, and at the same time, mag-subscribe na rin kayo sa aming channel dahil marami kaming ina-upload na content related to baking and bakery business. And also, kung may mga katanungan man kayo or may mga suggestions kayo sa aming next content, just leave your comments down below dahil willing kami mag-respond sa inyo, and at the same time, i-consider yung mga suggestions nyo sa amin. Okay guys, thank you so much for watching. This has been Sheng, and let's see each other on the next video. Bye! Let's create something from oven and learn from our baking experience. For more baking tutorial videos, let's stay connected and feel free to reach us out on our different social media platforms.